Tayo po mga Pilipino, madalas po tayo maniwala sa mga sari-saring kasabihan saka po yung mga pamahiin. Ano po? Isa po sa mga madalas po marinig, yun daw po bawal tayong maligo kapag tayo ay pagod dahil nakakapas maka. Ano po? Hindi ko alam kung ito ay mayroong katotohanan sa siyensya, pero isa po ito sa mga madalas po marinig. Isa pa po bawal daw matulog ng basa ang buhok dahil daw po mababawasan ang iyong dugo. Hindi ko po alam kung saan nanggaling yun, anong connection ng buhok sa dugo. At yung pinakamaganda, bawal daw magunan pagkatapos mo kumain dahil mapuputol ang iyong bituka. So, medyo maganda yung mga kasabihan na ito. Nakakatuwa, sari-sari ang mga kasabihan na ating narinig, napapakinggan. Pero madalas po, itong mga napapakinggan natin sa TV, sa radyo, pati na rin po siguro sa mga tambayan, sa mga upuan, sa mga kanto-kanto, sari-sari ang ating narinig. Ang tanong po, ang salita po kaya ng Diyos, pinapakinggan po kaya natin? Katulad na lamang po ng mga unang pagbasa, may naaalala pa po ba kayo sa mga nabasa bago ang ating Ebanghelyo? Madalas po, nagsisimba tayo, nakaupo tayo sa loob ng simbahan, nakatingin tayo sa bahay, nakikinig tayo sa kanyang pangalan, paglabas po natin ng simbahan, nakangiti tayo, wala na tayo paalala. Madalas po, hindi naman po siguro sinasabi kong laging gano'n, pero kadalasan, ganito yung aking naranasan. Pero mapatanong po kayo, sa inyo pong pakikinig, naranasan niyo po ba yung natameme kayo? Ano po yung natameme? Yung bigla po kayong natigilan, tinamaan, natahimik dahil sa inyong narinig o napakinggan. Gamitin po natin sa isang pangungusap, natameme siya nang marinig niya ang sinabi ng guro niya sa kanya. Natameme siya nang mapanas niya ang kagandahan ng kapaligiran. Natahimik, na-struck yung tawag yun. At sa ating pong Ebanghelyo, ngayong araw na ito, meron pong natameme, meron pong natigilan at natahimik sa ating pagbasa sa ating Ebanghelyo. Ang natahimik po, ang natameme, ay yung espiritu ng kasamaan. Ang espiritu na pinalayas ng ating Panginoong Jesus doon sa tao na kanyang sinasaniban. Sabi nga ng mga kabataan ngayon, supalpal itong nagsasalita ng masamang espiritu, itong nagpapakilala sa ating Panginoon. Dito po natin mamamalas na tunay nga sa ating kaalaman, sa ating karanasan, ang espiritu ng kasamaan, meron pong hangganan. Hindi po ito wagas, hindi po ito pang walang hanggan. Alam po natin na ang bagay na ito, ang karanasan na ito, ay mayroong hangganan. At dito po, ipinamalas sa atin ng Panginoon, kung may wakas si Satanas, si Lucifer, ang espiritu ng kasamaan, alam natin na ang kasalanan, meron din kawakasan. Sino ba itong si Lucifer o si Satanas? Alam po natin na si Lucifer, ang alam po natin ang kanyang pangalan, ang kahulugan po ito, tagapagdala ng liwanag, light bearer. Pero hindi pa siya nakontento sa pagdadala niya ng liwanag. Nagdadala na nga siya ng liwanag, gusto niya, siya pa mismo yung pinagmamasdan. Gusto niya, siya yung pinanonood ng mga tao, siya yung nakikita. At ito po nakakalungkot doon, kapag ang tao hindi na kontento kung anong meron siya, kapag gusto niya sa kanya na lahat, kamukha ni Lucifer, kahit kapilit na natin ang Panginoon, mapapalayas pa tayo, mapapalayo pa tayo, at bandang huli, pupulutin tayo na parang nagtangulay na lamang. Ito po ang nakakalungkot na karanasan ni Lucifer. Masyadong selfish, masyadong nakatuon sa kanyang sarili, at nakalimutan niya na tagapagdala lamang siya ng liwanag. Ang ating karanasan, minsan may ganito rin po tayo mga nararanasan ng mga bagay-bagay. Minsan, kahit kung bawal, kahit kung alam natin hindi na tama,
pinauunlakan pa rin natin. Tingnan niyo na lamang po, sa marami sa atin na meron na pong maintenance na iniinom para po sa sari-sari sakit. Kontra sa high blood, kontra sa diabetes, kontra sa kung ano-ano pang sakit. Pero alam naman po natin, kapag nasa harapan na natin, ang pagkain ubod ng sarap. Ang lechon nakatakam-takam ang balat. Aba, kanya ka tayo naggagamot para makakain tayo ng masarap, di ba? Bakit ba masarap ang bawal? Ganito po yung mga rason, ganito po yung mga tumatakbo sa isipan ng karamihan sa atin. Dahil masarap, dahil gusto naman natin, gusto natin pagbigyan ang ating hiling. Tandaan po natin, ganito rin po kumikilos ang kasalanan. Dahil isinaalang-alang lang natin kung ano yung mas naaayon para sa atin. Isinaalang-alang lang natin kung ano yung nararamdaman natin. Nakakalimutan na natin. Tignan ng mas malawak. Tignan ang pangkalahatan. Ganito po ang karanasan kapag ang tao ay nasasala sa kasalanan. Ang pakiwari po natin ngayong araw na ito, kung papaano ang espiritu ng kasamaan ay natameme sa harapan ng Panginoon. Kung papaano ang kasalanan ay natigilan sa harapan ng Panginoon na dumarating sa atin. Sana po ang bawat isa sa atin sa harapan ng espiritu ng kasamaan, sa harapan ng kasalanan, buong tapang din natin ito matigilan. Buong tapang din natin ito mapatameme para naman po mapaayos natin, mapagsumikapan natin ang ating buhay pananampalataya. Alam mo natin, nagawa po ito ni Jesus, hindi lang po dahil sinabi niya, quiet, come out of him. Aba, meron po akong kilala, isang pare. Napakahindi po niyang magsalita. Parang naglalakad na santo ang nakikita ko pag siya ang dumarating. Minsan, may nakagigitan siya sa exam. Yung kotse, kinat siya. Galit na galit ang pare. Nagiginit ang ulo. Sabi niya ganyan, galit na ako. Manda sa akin. Aabulin kita. Para bang sinusuyo pa niya yung tao iyon. Kaya nakikita po natin, hindi lamang po sa pananalita makukuha ang gusto ng isang tao. Hindi lamang po sa pakiusap, ang ganitong pamamaraan, mapagbibigyan ang iyong kahilingan. Kailangan din po natin gawan ng aksyon. Kung papaano sa ating Ebanghelyo narinig natin na ang mga tao ay namangha kay Jesus. Bagong kautusan, bagong turo. Hindi ganito magturo ang ating mga guro. Ang ating mga guro, ang mga rabay, sinasangguni nila ang mga banal na kasulatan. Nag-quote sila mula sa mga propeta at sinasabi nila, pinapasabi ng Panginoon, ganito. Pinapasabi nila, ganyan ang gawin natin. Pero si Jesus, dumaan sa kanila, sa kanilang piling. Ang sabi ko sa inyo, ganito ang inyong gawin. Bakit nila pinaniwalaan? Bakit sila namangha? Namangha sila. Hindi dahil sa ganda ng kanyang pananalita. Hindi dahil sa ganda ng kanyang retorika. Natuwa sila, namangha sila. Dahil kayang pakatawanan ng ating Panginoon ang kanyang mga binibitiwang salita. Ganito rin po ang paanyaya sa atin ng ating Ebanghelyo. Bilang Kristiyano, bilang mga tagasunod ng ating Panginoon, sana po mapangatawanan natin ang ating tanganan bilang Kristiyano. Sa harapan ng kasalanan, pahindihan po natin. Paminsan-minsan, maghuhulang tayo. Paminsan-minsan, mahuhulong tayo. Pero paanyaya po ng Panginoon, sa tuwing maharap tayo sa tukso, sa tuwing maharap tayo sa espiritu ng kasamaan, buong tapang natin sabihin sa Kanya, tumahimik ka, pabayaan mo ang Panginoon ang mamuna sa iyong buhay. Sana po sa ating pagsusumikap na mabuhay bilang isang matino at ganap na Kristiyano, ay maisaalang-alang po natin na ang ating pananampalataya hindi lamang puro saya, puro pagsicelebration, hindi lang ito puro katuwaan. Ang paanyaya po sa atin ng Panginoon, yakapin natin ang sarili natin
krus. Katulad niya, niyakap na ito ng buong tapang. Sana po, maintindihan natin na ang krus, ang ating krus sa bawat araw-araw na ating buhay, ang magiging daan para tayo mapalapit sa Diyos Ama na nagbibigay sa atin ng lahat ng biyaya at grasya na kakailanganin natin sa ating buhay. Ang paanyaya ng ating Panginoon, let us walk the talk. Ika nga, gawin po natin ang ating sinasabi. At sa ganitong pamamaraan, makikita natin, katulad po ni Jesus, mabibigyan tayo ng kapangyarihan upang patahimikin, patigilin ang espiritu ng kasamaan. Ito pong bagay na ito, hindi madali, pero kahit mahirap, sa tuwing kasama natin ang Panginoon, sa tuwing tinatawagan natin siya upang gabayan tayo, lahat ng bagay, mabibigyan ng linaw, mabibigyan ng daan,